Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nakita ko pa nga yung may naka-wedding gown eh. Oh, yun. Ayan. Good morning sa mga mommies out there. Congratulations! Hindi lang sa mga anak nyo, kundi sa inyo dahil ayan na may magpapasakit na naman ang ulo nyo. Bakit ba sakit ang... Bakit sasakit ang Tinitignan ulo? ko lang nakikinig ka na sino na naman tinitignan Eh. yun dyan ni Uncle? Di si Mang Kanor may tinignan. Ang tinignan ko yung may wedding gown. Oh. Anong comment ng Tita Max sa mga ganon? Sa mga mommies? Of course, Okay lang. as a kabugerang nanay din, di ba? Oo. Pero ako, hindi ko masyadong kinabog kasi nung araw na yon for me, araw ng mga bagets yon. So, hindi ko na sila para agawan ng eksena. Kasi araw-araw naman ako yung aagaw ng eksena. Galaw. Dami yung basher eh. Oo nga. O, di ba? So, nung araw ko, naiisip ko yung kailangan kabugera akong nanay. Pero naisip ko, hindi ko naman araw yun eh. Araw ng mga bagets. So para sa So mga kids, sa kanila muna yun. Oo, kasi nung sinabi na magsuot ng Filipiniana, ay sabi ko cleavage pa rin. Sa bagay. Pero hindi. Naisip ko yung pa-cleavage pa rin ako, pero hindi. Gusto ko pag pumunta ako doon, ang mga bata ang highlight. Ayun. Sila ang manonotice natin yung ganda nila, yung suot nila, yung achievement nila, yung pag-graduate nila mismo, at saka yung gwapong guidance counselor. Sabi ko na eh. Tsaka yung poging guest speaker, yun ang highlight. Yun ang sinasabi ko eh. Pero tinitignan mo, Mang Kanor, titignan ko yung signal, ma'am. Yung signal, ma'am na ma'am. naka-tube na itim. Alay. Sabi, ang daming naging tatay sa comment section. Aray mo! Sabi sa comment section, anak, pasensya ka na, hindi ako Aray mo! 1, 2, 3, let's go! Ang rason ni Mami kung bakit hindi naman daw yung dahil sa tube niya, gusto niya ipakita na kahit single mom siya, talagang ano ba siya? itinawid niya. Na-critic ba siya? Na-bash ba May siya? mga pumuna, meron din namang naging happy, supportive. Alam mo naman lahat may masasabi. Lahat may naman may nababash din. sasabi talaga. So, Ba't do what makes nagtube-tube you ka happy dyan? na lang and what makes you slay. Patingin nga naka-tube. Zoom in, Oo zoom nga. in. Ang ganda niya kasi. Alam mo kung bakit marami siyang critic? Kasi ang ganda niya. Tsaka, as a mom, napansin ko sa social media, ayaw ng tao na magiging masaya ka. Pag masaya ka, ayaw ng mga tao yun. Gusto nila nagsasuffer ka din katulad nila. Ba't mo Ganun. naman ipopost kung nagsasuffer ka? Oo, Diba? kaya nga napansin ko yung mga basher, usually pag tinignan mo, binabash, ano ba yan? Nanay na, tas nag-tube pa rin. So, ayaw nating maging masaya para sa iba. Lagi tayong utak talangka. Ano yung English ng talangka? Talangs. Sobrang close yun naman ng talangka. Bakit? Ganon din naman. Talangs. Ano bang part ng Animal Kingdom yung talangka? Ha? Ano bang Crustacean. Ay, sus, yun na lang yan. Sus. Pahirapan niyo pa kami dito. Christian? Parang tunog church. At mas paniyas na yan. Eh, sabi nga, Tits, na itong mga nambabash nga dun sa mami na yon, ayun yung mga minsan ang nambabash sa'yo, yun yung mga below you. Kasi gusto nilang ganyan sila kaso hindi nila kaya eh. May mga ganon. Ako, kasi naalala ko lang, kasi parang last week din, nabash din ako ng sobra. Uy, bakit? Yung podcast natin, Col, yung episode natin, Ah. yung may tough question ka sa akin na may nag-offer na ba sa akin ng indecent proposal. So, Ayun! nag-trending yung video na yun. Oo, Hanggang gumawa na ng, nag-millions yun. at saka ang dami na ng articles na lumabas sa Outside Love Radio Manila. Tapos binabash ako, akala mo naman makinis, nakita ko yan in person, di naman makinis. Ano yun? Ano yung Kifi mo gold? Mga ganon, yung bash Yung sa akin. parang mahal naman, Tapos ang oo. mahal naman, feeling mo naman Million maganda ba yan? ka. Oo. Million naman. So makikita mo yung tao, ayaw nila na mataas yung tingin mo sa sarili mo. Doon ko na-realize na kapag masyadong proud ka or mataas yung tingin mo sa sarili mo, ayaw nila yun. Gusto nila, ka-level mo lang sila. Yun. Eh, hindi naman Eh, yun gold being... kaya to. Patingin nga, kiskising nga.
Guys, kasi di ba, si Bong Villamor gustong tumingin kung gold ba Gold talaga. kaya to. Sabi ko, sabi dun sa comment, hindi naman makinis nung nakita ko. Sabi ko, yung mga skin ba ng tao, wala ba talagang texture? Sabi ko, syempre, yung iPhone may sariling filter yun Syempre, pag pinost namin. Kaya nga. Ano ba yan? Sabi ganun. Feeling naman ito. So, sabi ko, ganun talaga sa yung mga tao. Ayaw nilang mataas yung tingin. Malamangan. Oo, ayaw nilang mataas yung tingin mo sa sarili mo. Hindi naman yung pagmamataas. Kumaga, sinagot mo lang naman ang tanong kung merong Hindi nag-offer. kasi sabi nila, so the fact na parang, kwento mo lang yan, syempre ganun. Sa loob-loob ko talaga naman. Hindi mo naman Sabi kasalanan ko, kung may nag-offer Paano yun? Di pag may LC 300 na ako, paano yun? Ayan Di tinanggap ko na yung offer. Pag tinanggap mo yung incident, Pinar ko nga sa labas yung yate ko aray ko. Kaya pala, katabi doon si ate ko. Ayan, hindi papatalo. Hindi, kasi kunyari ganun. Tapos may biglang nagkaroon ka ng Land Cruiser. Sasabihin niya, Tinanggap mo na. kahit pinaghirapan mo yan, ha? Oo. Binili mo na, Oo. pinapawisan mo yan, nagmamantli ka, tapos sasabihin na, ay, tinanggap na yung offer. Oo. Sabi ko, sila busy pa sila mang bash. Ako ang nakasakay na ako sa LC 300. Hayaan mo na lang sila. So yun. Mga mommies, proud na proud, and shout out. Ayan. Okay, dead air muna. Dead air muna. Hindi, nalipat lang. Hindi magulat. Shout out sa mga... Nakatube na mamis? Hindi! Mga gagraduate na mga bata. Ayan. May ribbon Yung bata? Yung driver. Akala ko si mami, pwede ako magkabit ng ribbon? Sa mami? Opo. Pa-baby yung opo niya. Si Uncle nagkabigote lang, bad boy na. Yan ba talaga yung dala ng Image bigote? lang yan. Image lang yan. Sige na nga, mag-play na nga tayo. Pero yun mga mami, support natin yung kapwa natin, mamis. Kasi Oo, totoo dapat yan. hindi tayo, we are a girl's girl. Ibig sabihin, we support yung mga pinagpupugian ba si Uncle? Papangit nga papugi ba Hindi yan. Dirty Call, look hindi. nga Wag ako. Dirty look. Call, wag ako. Jingle Basta lang. may Okay. Ito. Uy, may na to ha. music video. Nasa YouTube. Kasama mo. Nakakasama niyo si Bang Kanor. Masama ba ako sa music video? Wala ako doon Hindi ka naman kasi empleyado Kolorum ka, kolorum. Ako yung black timer. Ako pa nagbabayad para lang makaprograma. Hindi talaga papayag talaga. Basic. Hanggang alas 9 pa po tayo. Dito lang sa estasyong number 1. Ito po ang 90.7 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!